Hello everyone, welcome sa League Photos and Film. And today episode, short video lang tayo guys ha. Itong DJI FLY update. There's a new version now, 1.4.2 version. If you can see, itong version na to is all about sa FPV at saka sa DJI Air 2S, no? Pero titingnan natin kung pag in-update natin, magkakameron tayo ng bagong features sa DJI MINI 2. So, na-update na natin. Check-in natin. You can see sa resolution, no? Mukhang wala naman siya na bago. Hindi ko lang, I'm not sure about the 2.7K, no? Meron na siyang 60 FPS. I don't know kung meron siya before, no? But the 4K and 1080p, still the same. At dito sa update na to, ngayon ko lang din nakita to. I don't know kung late yung pag-update ko, no? Meron siyang attitude indicator. Bukod dun dati sa lang to, Google map lang na andyan. So meron na siyang indicator. So maganda rin yan. And then punta tayo dito sa 3 dot. Ito yung pinakamalaking nawala dito, no? If you go to the control, wala na yung magcha-charge yung mobile mo at the same time. Sa Apple to, sa Apple. Kasi naitanong ko sa iba yung gumagamit ng Android, directly nagcha-charge sila. Dito tinanggal nila. I think this is the big loss, no? Dapat ibalik nila to. Kasi kahit saan ko hanapin, wala yung mobile charging sa iPhone pag gagamit ka ngayon ng bagong update. So, yan guys, ang ating maliit na video ngayon. Sana po nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe dito po sa League Photos and Film dahil dito, hindi ka mag-iisa.